naman yung bagong project na gagawin. Masangin. So, kawain ito, luma. So, tingnan nyo naman. Yan. Gagawin ko dito. Gagawin natin dito mga guys. Yan, ito pupulatin natin. Tapos, batang bumper, gagawin. Gagawin nating modernong karwahe. Yan ang gagawin natin mga guys ha. Ito po yung filter ko. Magaling siya. Pag ito, kapalutong ito, tatanggalin natin ito, pipisotin natin ito, papalitan natin ito ng modernong mga karwahe.